May bisita si retired police Colonel Bonifacio Busita sa niaging adlaw sa Huwebes, Nobyembre 25, 2022 sa Dakbayas, Dumaguete, atol sa kapistahan sa Dakbayan. Si Colonel Busita kanihid sa NCR Highway Patrol Group nga dili tigpatuman sa balaod sa trapiko kundi tigtambag usab sa mga motorista aron dili makalapa sa balaod sa trapiko. Gani usas iyang tumong pagkurher sa mga traffic enforcer nga sayop ang binuhatan hangtod nga meritiro sa serbisyo. Apan dili babag niya ang pagretiro ni Colonel Busita nga mahunong ang iyang advokasya o kini iyang ipadayon. Ania ang atong pakikinabi. Ang kaligtasan ng ating mga kapatid na riders at iba pang mga motorista. Doon po sa mga hindi ko pa nakaharap at nakasama na nakikisa sa ating advokasya, gusto ko pong sabihin sa inyo na simula po noong 2006 hanggang sa kasalukuyan ay binibigyan po natin ng attention yung road safety education ng ating mga kapatid na riders at ng iba pang mga motorista. At maliban po dito, sabat po ng ating makakaya ay pinoproteksyonan at ipinagtatanggol natin ang ating mga kapatid na motorista. Sa kalaman po ng lahat, nag-umpisa ang ating advokasya dahil nakita po natin na libo-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes. Mahigit 60% po ng mga namamatay ay mga tatay at mga nanay. At bilang isang mahirap, alam na alam ko po na sa isang pamilya, kapag namatay ang tatay o nanay, nalalagay sa peligro ang kinabukasan ng mga anak. At dahil po dito, naniniwala po ako at ang aking mga kasama sa RSAP and One Rider Party List na kung hindi natin bibigyan ng atensyon ang kaligtasan ng ating mga kapatid na riders at ng iba pang mga motorista, tiyak na higit na tataas ang krimen sa ating bansa sa darating na mga henerasyon. Kini ang Atraka Balita 943. Ing tungura nagduso si Colonel Busita sa Certificate of Candidacy ngadto sa Commission on Election dala ang One Rider Party List. Dugang pa niya nga kung palaran nga mabutang siya sa Kongreso, magduso dayon kini siya balaodon para sa kaluwasan sa mga motorista. Paring may magtatanong sa inyo, Colonel Busita, sinasabi mo na ang RSAP ay tinatag para sa ating advokasya. Bakit ngayon nabalitaan namin na ikaw ay isa sa mga nominee ng One Rider Party List? Mga kapatid, isa lang po ang isasagot ko sa inyo. Noong dumating sa punto na minuto may tumatawag sa akin araw-araw, humihingi ng tulong at ang iba ay umiiyak dahil naawa sa kanilang sarili, naisip ko po ang aking lakas na pisikal bilang tao ay may hangganan at itinanong ko sa aking sarili, kung darating ang panahon na wala na akong kakayahan na ipagtanggol ang mga naapi at naabuso sa hanay ng mga ordinaryong motorista, sino ang papalit sa akin? Wala akong alam na papalit sa akin. At dahil po dito, kinonbinsi ko po ang aking pamilya. Ang sabi ko, suportahan ninyo ako, payagan ninyo ako na makalahok sa politika dahil kapag wala na akong lakas, walang ibang papalit sa akin. Kung loloobin po ng Panginoon at ako at ang aking mga kasama ay inyong susuportahan at makakaupo sa Kongreso, magsusulong po tayo ng batas na magtataguyod ng kaligtasan ng mga kapatid nating motorista. Number 2, magsusulong po tayo ng mga batas nang magpuprotekta sa hanay ng mga kapatid nating motorista. Kini ang Atraka Balita 943. Si retired Colonel Police Colonel Bonifacio Busita ang hinaboy kini sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943.
Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.